Good morning mga ka-Aryo. No, yari kita diri subong sa Ay Makilan Elementary School diri sa may barangay Tabunan sa Baguio City. Kung sa diin gisugura naman ni Mr. Aryo ang isa ka mayo nga buluhaton. Sir, nga ari ta dito day. Buong kaya tadi kay tungod sa feeding program di sa mga kabataan naton diri sa Ay Makilan. Sa 700 ka estudyante diri grade 1 to grade 6. More than 20% ang malnourished and severely malnourished. No? So, nag-istorya na yung isang principal. So, may kinananon sila kape. Nag-istorya mga ni chairman sang ARPAT, Oo. na si Carmelo, na kinananon i-feeding ang mga bataan. Okay. Di, ano mong bata nga Gutom. hindi paano sila makatuon. No? Oo. So, nagkamap kita sang feeding program din for 153 students. Okay. So, nag-start na actually sang last Thursday. Okay. Kaling wala ko dito ko sa Iloilo, so nag-start na sila. Hasta nisa matapos ang klase sa December, then hasta matapos ang klase sa March. So until tuloy-tuloy hasta March, sir. Yes. Paano ng mga bata? Yes, 5 days a week. 5 days a week. That is Lunch? full lunch. Oo. Full lunch, ano. Nakita niyo man itong atong nagaluto na sa Oo. dulce para dessert sa mga kabataan. No? Inisa sponsor isa ni Cipriano Puya, Kabalinan. Uwi na siya actually. Ang iyang mga kabataan sa Amerika, successful sila kayo. May Oo. doktor, may nurse, may dentista, may architect, may accountant. Oo. So, nabatian nila ng atong program. Sila ma-sponsor sa Bilog December. Okay. Yung pagkaon para sa mga kabataan. Subong banta-banta namon ng expenses, more or less 2,000 to 2,500, more or less Oo. ang per day. Per day. No, per day. Although ang bugas na yan, may donation na. Oo. Binagani si Chairman Carmelo, Nag-donate siya nag-donate bugas. sa isa kasapong ng bugas. So, iba ng mga members ng ARPAT na willing na sila mag-donate para di sa aton. Kag mga farmer, ang makita mo itong mga kalabasa na ginapisa na ito lutoon dire. Dito na nagaling sa organic market. Oo, Pinamakal sa- pamakal na to. Isa kasi mana. Oo. Okay. Thank you man sa mga farmer nga nagdala. So, sige-sige na ni siya hasta sa December initially. Hasta March. Hasta March pag ito. Pag opening naman sa klase sa January, sige ni sa gyapon, no. Kaya para at least man lang maka-recover ang kabataan in a small way, no. Of course, the government is also giving some feeding program, but I think it's not enough. Hindi sa masyado kompleto sa nutrition. So, iniya full meal ni siya. Makita na to para kung anong gilaluto sa mga... Actually, ang galuto, sinadi ang maestra man mismo. Kag mga Parents. nanay, nagbulig ni siya. Amo ni siyang isa ka pamagi nga bayanihan kita. So, I hope nga kung pwede kita na pakaunod ang tanan ng 700 Kung pwede lang. Sa kadamo. Unfortunately, ang budget is not Oo. allow us to do it. So, target na nato ng pinaka-severely malnourished na kabataan. Then after that, maybe we'll come up with some program also. You will notice, ginaming may mga shredder kita sa... Oo, ginala mo di. Nga Oo. basura, no? Tasapin basura, mga dahon, mga Oo. typhoon debris into organic fertilizer. Okay. Amo mo nagapon nga sa unang program naton from typhoon debris to organic fertilizer. So masit up kita din sa garden para sa kabataan. Na kung adlaw pwede sila mamunyag, pwede lang inang production na naton gamito na naton dire sa feeding naton. And of course ang excess na pwede man sa kabataan dalon sa balay nila para magamit nila. Oo. Muna sang this is incomplete ni sa aton system. Subong unfortunately nagubang ilang isa ka building So we'll try also to assist nga mapatindog para kalanaan sa kabataan kasi subong sa principal's office na sila. So tatlo sila ka hugna, batch. So medyo makapoy para sa mga Tukod na lang isa ka... Mabutati sa lugar nga kompleto sila 153. Makaluto, makakaon, tingob. Dira man maluto, dira makaon. May mga gamit man to ang Tierra Madre nga sobra. Bagay, request na nato sila nga backflow naton para gamiton na din mga hulugastan sa kabataan nga stainless and so on. So more or less amo na sa aming ang aton di program. Amo na ni sa mismo ang nautod lang natumba. Oo, amo na niyan sa mga kahoy nga nagkalubog, sir. Usaro na lang nila ni sa ubra. Amo na nila gamiton ubra sa building. Building nila. Ang building is for Para sa feeding center feeding kaya center, meron na gidya naglutuan. structure. Dira man maluto, no? Sir, may lutuan. Bali ang una, di sir, lababo. Na nahulugasan sa mga bata magkaon. Okay. Tapos sa punta na to, di dira maluto para magamit ang minhatag mo na improvised na kalan. Oo. Kasunderyo ng table na dito na sa sir para nga makaabot kung makaya namon mapaobra. Kasi plywood naman, isang makaigo, wala ang 50, 153 ka bata. Table. Sa one setting, nga sa Table, mga tables. Para May experience na mo today, sir. Iyawan si ma'am.
Tatlo ka batch? Apat. Nag-apat? Oo. May arat 40 sa kabatch, may 30. Si mag-apat, ayawan si... Oo, sige. Sige lang kami parents mo. Damo man parents ka bulig. Ginamit ko one setting lang, isa lang ka pagbuta. Mag-consent sa testing nga naman, no one setting. Kung kami sa open, ano, Oo. ay parang ay sabi lang katungkol, tanang nga bata, sila sa raw. Parang makita ko. Ipabalo ko man tong office ni Mayor, ini. Maambot ko may lugar sa semana makakadto sa day. Ang ibang nga concern nato ipasa naton sa iya. Ang kutob sa dala nila, ang sobra na titilawan nato na kita mo supply. Kompleto naman. So, Ay Makiling School. so pila ka na kabataan, 153. malnourished kang Severely wasted ko. severely, ah. Severely. Mga baka severely, meaning ma'am? Nang mga low ang ilang weight. Ang kilo. Ganda mo. Kung pwede na tayo masahilo ang weight, no? Pwede ko mag-donate. Volunteer. Ako man, pwede man. Pwede ko atag 10 pounds. So, kinailangan sila, ma'am, i-feed. Oo. Ilan lang. Although ang DepEd may feeding sila, hindi ba? Pero it's not enough. Sa nutritional value ang requirement ng bata. Ang ilang feeding, tinapay, no? So, ini karo makita mo may nga halos pagkaon gid dyan. Lord, salamat po, Lord. Kay Sir Oy, at sa mga madam, hindi na po ko kilala sa mga pero salamat din sa ang grasya ang rinatang sa anak namin, sa apo, ng kada ko isa na po din sa apo. Lord, salamat, Lord, na paano ito, ng pag-leader sa German, ng Arbat, na gabayan kami ng mga binigyanan sa pag-ulit sa amon. Isa ka sa unan namin, sa Albert, salamat kay Lord, salamat sa lahat din Okay, go! Go! Ikaw na! Parahan, pagkaon lang pumahaw, pagka saugto, hindi na ako magbakintol pa, dala. Nalipay dito yan kay nakita nga daw dapat kini pakaon sila ang mga arrange na. Hindi ako na nga bulig sa amo. Na magpalibog ang mga ginikanan sa Labalon, Tanyaga. Muna na ma-render lang sila service. Pero at least libre na namin pang sudaan kay gusto ko ni sir nga meat kidsa kaga ano ka pork kidsa ang ipak ano sa mga bata para nutritious gid ko no. Hindi na kuro manyaga, pero may ay. Pero may mga sina ka mo na bilhin? So far may ara kami sir na bakal nga sina Ah, okay. nang may tulugangan na lang guro do. Oo. Magkamoy dapat yung tulugangan tan kating palapan. Tidak mo ko to may mga tubo ko to nga bilhin, kulang magposte nila. So, kadala ko lang di. Mabuti nga ako panday nga isa, Soriana sila. So makadto tong panday sa shop mangita so, sa mga material. Kung pwede magamit pa. Oo, namo to material nga mga Mapod kita karon na. Oo. Tapos panyagay, kanto ka to. Para nga matanaw mo to. Lason, para, siguro mo, amon kinangnan ko kalaba, amon kinangnan ba. Ipakata na nga daan to. Para dutay na lang inyo, balaklon. May siminto naman ka mo. May hello black. Pero ang siminto, naman ko na paubos na pakuha dito sa supply kasi yung tingkaab ka na bagyuhan, bigad lang. Pero, Balik mga wait makuha. Oo, talugan nyo na lang eh. May salog na sa hindi bla? Oo, sir, may flooring sa. Flooring siya. Kaya low to ano. Tapos sunod dutay ko rin kasi mo to. Ganit, ganit ka na muna no. Kaya ko nalampa ko niya. Feeling material. Feeling material.
Sige. Lista mo karon ng tanang kananon mo. So para makita na to. Ang lamisa ya, may mga material mo para sa ano? Ang Sa tiil? Ito nga kahoy, sir. Kaya mo kung mga notebook nga. Oh, yung mga tiil? bata. Oo, so may plywood. Hollow kami blocks dito. lang oh. Plywood lang. Kami te. Muna na ikamiton. Kasi mga bata, manyaga naman. Sa una gali ang ilang nimo, amo gi man ni lunch manggid. Pag COVID nang untat. Nang tatlo Sa budlay sa mong pack lunch na lang. Pero ang pack lunch sila, although hindi siya enough sa nutritional value siya. So, dapat ibalik liwat ang lunch. So, sa 12 sila ma-launching, especially Officially. December 12. Si Mayor, most probably. Superintendent nila kung maabot man. So, hopefully, makonvince natin sila, mabalik sila sa lunch. No? So, imbes nga bakal nila sila muna, gasto natin idugang natin sa gasto na feeding natin.